Guys, sa mga nagtatanong do'n sa resulta ng votes ko, yan po siya, 'di ba? Clear naman po na 10 senators po yung binotohan ko, PDP plus si Honasan at si Gonzales and Duterte Youth Party List. Pero nang chinek ko po sa QR code, ito po yung lumabas. Merong si Brosas, si Bato, marami, si Cayetano, si Lito Lapid. Yung mga hindi ko naboto ba, nagtataka ako, nagugulan ako, bakit ganyan? Andyan din si Rebella, si Binay. Ang dami nilang ang daming nakalagay diyan kaya di namin naintindihan. Pero at least may proof kami na yan yung nangyayari. 'Di ba? Nandiyan din si Revillame. Klaro naman yung mga boto ko, 10 senators ng PDP plus Honasan at Gonzales. Pero so far di ko nakita si Gonzales diyan sa QR